Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisya, mga kabasic. Hi, partner! Anong OOTD mo ngayon? Anong tawag dyan? Tawag dito ay Magugot. magnanakaw. Bakit? Magnanakaw OOTD. Yung Kailangan nakasombrero. Nakasombrero para hindi masyadong mahalata na Wala kang face mask. Ha? Wala kang face mask ka. Wala. Dapat para para sa sakto lang kasi pag halimbawa nakakap ka na nga tapos naka-face mask ka pa. Mahalata masyado. Parang no? may gagawin talagang, Redundant. gagawin talagang hindi maganda ito. Nakasombrero lang may gagawin ng hindi maganda. So mag-ingat po kayo kung meron kayong katabi ngayon na nakasombrero. May masamang balak po yan. Nagdi-disguise po sila. Nagdi-disguise, nakakalurky. Oo, hindi medyo, hindi corporate yung setup mo ngayon. May iba-iba naman tayo. Setup mo ngayon. May iba-iba naman tayo para ang init kasi. Summer outfit summer, ba yan? Panangga laban sa matitinding UV rays of the sun. So, alam mo na Panangga. pang-protekta Oo, sa tinusok sa aking botox sa forehead. Yan. Baka malusaw agad para hindi matunaw. Mahal pa naman. Oo. Diba? Magastos kaya tapos tutunamoy lang ng sikat ng araw. Diba? Ah. Kaya alam mo partner sa mga kunyari mga swimming, ganyan. Wala kang makikita. Madami akong pinupunta na ganyan, swimming, outing, ganyan. Oo. Wala kang makikita ni isang picture na nakalublob ako sa tubig. Lahat nasa kate. Correct. Nasa shore. Kung nasa gilid-gilid lang. At kung may picture po ako na pagkainit-init, nakaw! 3 seconds lang po yan. Mabilis ang pag-aura. Oo. Pero mas bumabata ka sa OOTD mo today. Hindi, alam mo, na nakakap. Oo. Alam mo, pinakabata, yung walang saplot. Bagong panganak. Sa bagay hubad no? Oo, hubad. Sa bagay ng mga sanggol. Diba? Pag nakahubad, bata, baby. Walang saplot. Ganyan. Next time. Charot! Next time. Siya sa mga kabisya nating init na init. Kaya tuloy umiisip, ano bang magandang pormahan? Diba? Nakakatulong yun, ha? Oo, may sombrero ba? Ano ba kailangan gawin? Kasi may mga iba na nagsusombrero sila pero mas naiinitan sila. Pero naman iba na kaya sila nakakap or nagsusombrero kasi mas nakakatulong sa kanila. Feeling nila mas komportable, di ba? Hindi ka syempre iiwas sa sikat ng araw. Di ba? Komportable ka naglalakad kahit arawan. Correct, kasi alam mong meron kang sariling cover. May sarili kang trapal sa ulo mo. Pwede ka magpagawa kung gusto mo. Ikaw, nasa sayo yan, di ba? Meron nga ako nakita na parang invention na sombrero siya. Sombrero siya. Di ba? Kunyari, ito, suot ko cap, ganyan, partner. Merong tatanggalin mo lang yung nasa may gilid-gilid, mahuhulog yung yung parang pang-cover sa buong katawan. Yung tarapal. Oo. Okay. Tapos iba't ibang klase, pwedeng plastic cover, di ba? Or pwedeng patrapal talaga na parang ganyan mga invention ngayon. Alam mo, minsan, nagugulat parang lalo ang init, no? Kaya walang hangin. Hindi, pero at least, hindi ka naarawan pero suffocated ka. Hindi ka naarawan pero na-heat stroke ka sa sarili mo. Nakakalurky. Sa sariling singaw ng katawan mo. Sa sariling singaw ng katawan. Parang nag-steam nun eh. Oo. Diba sa sobra kung kunyari plastic yon tapos binalot mo sa katawan mo, binagsak mo palibot sa katawan mo. Oo, pero mainit ang singaw nun. Pero ganun. Sa bagay, may ganun sa online shopping. sa bagay maganda rin yung purpose nun. Yes. Diba? Hindi ka na naarawan, pumayat ka pa. Tama. May sarili kang sauna. Ganyan. Lahat tayo, partner, kaya natin pinag-uusapan to. Lahat tayo kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nag-iisip, paano nga ba natin na gagaanin yung mainit na pakiramdam natin ngayong araw na ito, 'di ba? Nung mga bata kami, diba yung family namin is into farming. DIY yung ginagawa namin noon. Kung wala kang dalang sombrero o nakalimutan mo magdala ng kung ano mang pampatong sa lakot kung tawagin doon, 'di ba? Anong gagawin? DIY t-shirt. Yun yung ilalagay. Tapos ninja mask ka kung tawagin. Yung leeg, yung
neckline, yun yung maging labasan ng mata mo. Tapos the rest covered na. Yan. Tapos bubuhulin mo yung dalawang... Sa likod. Oo. Yung sleeves ng t-shirt mo, bubuhulin mo sa likod para kumapit. Yan, gawain po yan ng mga riding in tandem. Kaya alam na alam ni partner kung paano ang tamang buhol. alam niya yan. Yung mata lang ang kita pero hindi ka makikita. Oo. Walang pagkakakilanlan. Correct, oo. So kung gusto niyo po ng training, kung paano po ang tamang OOTD ng riding in tandem, PM lang po kayo kay Chris. Ang kanyang Facebook page, Chris Chuper. Dahil sa probinsya uso yun. Yung nagpa-farming. yung mga nasa construction. Totoo, Ganun din. yun yung ginagawa nila. Kung ano man yung, Kanya-kanya. kung ano man yung trip po ninyo, may salakot na malaki, sombrerong malaki, t-shirt na gagawin na pang ninja. Ang mahalaga saan ka komportable. Totoo diba? yun. Saan magiging mas okay ang iyong pakiramdam? Kasi napakahirap po talaga ang init ng panahon. Sa totoo, nakakainit ng ulo, nakakainit ng pakiramdam. Ang daming, parang mas nakakagutom, na nakakauhaw, na nakakadayari, na hindi mo maintindihan, di ba? Totoo So, yan. kailangan comfortable ka. Correct. Ingat po tayo ha. Iba talaga yung sikat ng araw. Hindi siya hindi siya joke. Hindi. Totoong nakakapaso, hindi rin sa pag-iinarte. Try mo Correct. lang maglakad nga. Maglakad kami halimbawa paglabas namin dito sa office, yung parking ng sasakyan namin medyo malayo-layo. So lalakarin mo pa siya ng siguro mga 30 steps. Ramdam mo talaga yung paso ng araw sa iyo. Iba yung sampal at tingnan mo naman nananampal yung init, no? Totoo, may ganun. Yung parang wala naman talagang literal na nasampal na ng init. Pero pag sinabi mong nakakasampal yung init, gets ng lahat. Correct. Oo, kasi may init, no? Meron basta Yung may sampal na hampas. mainit. Oo, correct. Basta may hampas siyang kakaiba. So, kung hindi naman po kailangan lumabas. Totoo 'Di ba? yun. Kung pwede na mga ngayong oras na ito nasa loob na kung saan man, 'di ba? Wag na kasi hindi natin alam kung ano yung pwede at posibleng maging epekto ng init ng araw sa atin. Totoo yun. 'Di ba? Alam niyo na lalo na yung mga bunihin, an-anin, 'di ba? Yung mga lapitin po dyan ng buni, anan at hadhad. Ito na talaga ang mga season po nila, di ba? Season din to ng hadhad. Kasi kung alam mo, pawis ka nagkikiskisan yung dalawang mong pata, di ba? Good luck sa singit mo. Good luck talaga sa singit mo. Wag mag-aircon ka lang muna. Diyan ka muna sa aircon para yung hadhad na yan hindi mag-blossom. Hindi mamukadkad. Nakakalurke. Iba talaga, no? Magtanim po kasi tayo ng puno, mga kabisyo. Huwag tayong putol ng putol. Palibasa, tanim tayo ng sama ng loob Yan tayo di ba? Ang laki ng effect talaga sa pang-araw-araw nating pamumuhay kapag nada-damage po yung kalikasan natin. So in this case, 'di ba, yung summer iba yung init po niya. Ibig sabihin na ganun na rin yung damage na ginagawa natin sa kapaligiran natin. And remember, yung puno yung nagbibigay sa atin ng comfort. Correct. 'Di ba sila yung nagbibigay sa atin ng shed o ng shade. Ng shade. Oo, 'di ba sila yung nagbibigay sa atin ng preskong hangin, ng oxygen. Kaya pasalamat tayo doon sa mga matatanda na talagang marunong magtanim ng puno. Correct. Kung hindi po dahil sa kanila, yung inuupuan mong lilim ngayon, wala yan. Tsaka nagpapasalamat tayo dun sa lahat ng mga beauty queen na ang kanilang mga picture Yes. taking ay, di ba, may isip natin, picture taking, di naman talaga nila plinant. Pero kahit na, meron talagang mga plinant na trees, di ba? Correct. So thank you, beauty queens. Salamat kasi talagang napakalaking bagay po ng puno sa mga panahon ngayon. Diba, yung magtanim ka rin Diba? ng halaman sa harapan ng bahay mo, malaking Totoo. bagay din yun para magbigay ng freshness or fresh air. Correct. Diba, sa vicinity ninyo. Trulagen. Basta gawin po natin lahat ng pwede nating gawin para maibsan yung init na nararamdaman po natin dahil sa tindi po ng init ng panahon. Isipin mo nga, Totoo. sabi nga natin, partner, 'di ba, nung Monday, ang topic natin, dati hindi natin naisip na pwedeng no classes Yes. nang dahil sa init. First time to, ha? First time talaga dati nagno-no classes lamang kasi malakas yung ulan, hindi makapasok yung mga tao. May bagyo, baha. Correct, totoo. Ganun noon. Ngayon isipin mo kahit nasa loob ka ng bahay or pwede ka naman lumabas kasi kung tutuusin, 'di ba, init lang naman 'yan, 'di ba? Pero sa sobrang tindi, wala nang pasok na lang. Hindi na lang iyan init. Oo, ganun. Sobrang mainit talaga. True, kumukulo. Nakakatakot, no? Parang in the future magulat na lang tayo. Canceled po ang suspended po ang klase kasi matindi na po ang polusyon. 'Di ba? Totoo.
Oo. Hindi malabong mangyari. Ito ba, naisip natin na mangyayari? Hindi naman na. Correct. Di ba na magkakaroon ng suspension ng classes dahil sa sobrang init? Hindi natin naisip na mangyayari ito in the future pero we are experiencing it now. Correct. Madaming ganun, no? Na mga dating hindi natin akalain na mangyayari, nangyayari na pala ngayon. Oo. Good things and bad things. Ang isa sa mga hindi ko makakalimutan dati, parang pangarap na pangarap ko yun na magkaroon ng, yung TV, magkaroon ng channel na ang tanging pinapalabas doon cartoons. Parang nung mga bata po kami, hindi yun posible. Parang iilan lang po kasi yung channel. Oo. Di ba tatlo lang, apat lang yung channel noon. Ano yung mga sikat noon? 2479. 2479. And 13. 13, 5. Yan, Yan lang talaga. So wala po yung may separate channel para sa ganito, ganyan. Totoo 'Di ba? yun. You would have thought na isang araw, 'di ba, merong channel na dedicated lamang sa cartoons. At who would have thought na hindi lang isa. Ang dami, from Disney Plus, Nickelodeon, Oo. Junior Kinematic, ganyan. At kung anime, 'di ba? Totoo. So, alam mo, hindi lang naman bad things na mga sino mag-aakala na no classes nang dahil sa init, 'di ba? Madami din ngayon sino mag-aakala na may isang channel na or meron lang tayong isang app na nandun lahat pelikula. Tama. 'Di ba? Dati hindi, talagang in order for you to be able to watch a movie, pupunta ka talaga sa sinehan. 'Di ba? Di ba nga nung unang-unang panahon, di ba para makarating ang isang mensahe, patatakbuhin mo yung kabayo. Correct. Di ba, Ere? Okay, may kunyari may alaga kang hayop. Tapos magpapabatid ka ng iyong mensahe kasi mag-celebrate ka ng birthday. Ang gagawin mo, kung sino yung marunong magpatakbo ng kabayo sa inyo, may dalang sulat yon. Yan, siya Pakidala mo nga magdadala. ito sa kamag-anak mo sa for example, sa kabilang baryo. Sa kabilang baryo Oo. o sa kabilang ibayo kung Yan. tawagin kasi tatawid yun ng ilog at bundok eh. So kailangan magaling mga bayo. Oo. Kasi Di ba para kung tatawid ka ng bundok Oo. tsaka ilog, kailangan hindi tatanga-tanga yung mga kabayo, di ba? So meron ka pang hahanapin na matibay na kabayo at Yes. matibay na, ano tawag doon? Kartero? Ano ba yung kartero? Ay, kartero pala, mailman pala, sorry. Sorry po, nakakabobo yung init eh. Ano yun yung Hinete. Hinete, Hindi, yan. Ano ba? nangangarera yun eh. Di mangangabayo. Oh, 'di ba? Yung nangangabayo, ganun. 'Di ba? Isipin mo yun, mo no? yun. Ngayon, para malaman Isang pindot lang, nandun na yung click message lang. mo. Correct. 'Di ba nung dumating yung panahon ng telegrama, partner? Oh, isa pa yun. Ayan, Diba? papasok na yung kartero mo dito. Tama Oo, na yun. 'Di ba? Yung kartero dadating, bibigyan ka ng telegrama. Yan. Namatay na yung tao, nalaman mo 2 weeks later. Correct. 'Di ba? Nailibing. Ngayon hindi pa nga namamatay, pinatay mo na, 'di ba? May mga ganun. Parang may sakit pa lang, nakarating na chismis ayon sa PM, 'di ba, sa Oo. Messenger, shootay na. Ganun 'Di ba? kabilis, no? Ganun kabilis. Hindi talaga ako part hindi ko talaga expected na dadating yung araw na yun na iba't ibang channel. Oo. Tapos iba't iba, yan nga yung mode of communication. Yun Isa na lang pa yun. 'Di ba? Nag-umpisa nga tayo sa Love Radio, partner, na para lang makapagpabate yung mga tambalanisa sa atin. It's either pupuntahan nila tayo sa mall shows natin, Yes. or kung nasaan man tayo, or pupunta sila dito sa Love Radio para mag-abot ng sulat. Correct, Yun lang talaga. Ngayon, hindi na. Ngayon hindi na. Katulad netong si Bench, kaka-message lang, di ba? Oo. In an instant, pwede kang magpadala ng mensahe. Si Bench yung ating Grab driver kanina. Hello, Bench! Hi, Bench! Na pinapabati ang kanyang friends in Bautista, Sinabel, Tops, Corazon, Gengen, and Gray. Ang kanyang mga friends sa Pasig, si Kagreta, si Kabisel, and Yausha. Ang kanyang mga friends, ang dami mo namang friendly. Kung lahat ito nauutangan, ang solid. Ang saya ng buhay. Oh, ang saya ng buhay. Ang kanyang friends in Grab, ang SOLD, Sisterhood of Lady Drivers. Naastigan What? talaga ako pagka Nice yun, PUV pero babae Lady yung drivers. lady Yes. driver. Ang KGS o Ka-Grab South and Bagwis. Ayan. Thank you, Bench, sa paghatid sa amin kanina sa Malabon. Tama. At ingat Ingat kayo. kayo, ha? Ingat. 'Di ba? Yung ganun, easily pwede mo nang ma-message yung idol mo. Totoo. 'Di ba dati Interactive hindi? na nga yung radio ngayon Correct. Kaya mo nang Totoo. kausapin ng live yung DJ. Tama. Dati hindi. Walang ganun. Wala. Isang message mo lang kaya namin mag-reply ka agad pag nabasa namin yung message mo halimbawa sa FB Live. O di kaya naman kung ano mang klaseng app na ginagamit natin ngayon na kasabay ang radyo. Correct. Diba? Nandiyan yung FB Live, nandiyan yung TikTok
TikTok Live, nandiyan yung YouTube Live, Oh, nandiyan diba? yung ano pang yung live streaming natin. Oo, yung ating website. Website, Oo, diba? social TV. Correct. Dami na talagang paraan to reach out. Diba? Totoo Dati, yun. walang ganun eh. Correct. Hindi talaga posible ang ganyang klase mga bagay. Inabutan pa po namin yung beeper. Oo. Ang beeper o ang pager. Minsan kapag mahaba yung message mo, 2 or 3 cut. Oo. Oo, tatlo. So, putol yung message mo. Putol yung message. 'Di ba? Putol pa yung Oo. message. Hihintayin mo pa yung pangalawa. Minsan nawawala pa yung pangalawa. 'Di ba? Naabutan natin partner yung call, Grabe, yung no? call card, yung call card ba? Yun yung sinisingit sa mga public phones. Oo, Tapos oo. card ang nilalagay natin, parang may SIM din Oo, siya. shala na nga yun ng panahon na 'di yun ba? eh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, ang tatanda na po ng mga natatanda nito. Tama! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!